1870. <laughs> <and> <laughs> Pagkatapos. Ang laki pala ng kanyang bunganga. Sana ganon kalaki din ang utak sa pag-unawa. Maraming salamat po mga kapatid. 1870. <laughs> <and> <laughs> Pagkatapos. Ang laki pala ng kanyang bunganga. Sana ganon kalaki din ang utak sa pag-unawa. Maraming salamat po mga kapatid. Ang laki pala ng kanyang bunganga. Sana... Ganon kalaki din ang utak sa pag-unawa. Maraming salamat po mga kapatid. dapat na palatandaan ng tunay na iglesia. Pero, mga kapatid, napansin niyo kahit na yung si Pastor James, di ba, ba ang hamon niya, Biblia lang, King James Version, walang referensya, walang history, pero gumagamit at kinopya yung paraan nang pagtutol ng Iglesia ni Kristo Tatag ni Felix Manalo sa simbahang katoliko gamit ang aklat na ito, Discourses of the Apostles' Creed by Clement H. Crook. Ito, uh, pakinggan natin. Ito, Apostles' Creed in 1870. Ito, babasahin ko. ha In 1870, at the Vatican Council, the name Roman Catholic Church was proposed, but it was rejected. The bishop assembled unanimously decided upon this official name. Yun, 1870, the Holy Catholic Apostolic Roman Church. Huh? Yun, Kailan? 1870. <laughs> 1870, <laughs> Pagkatapos, ang yayabang nyo, magsabi na 33 AD, tatag kami ni Kristo, kayo, hindi kayo tatag ni Kristo, tatag kayo ng tao. Ngayon, sinong tatag ng tao? Katoliko. Kaya sabi ko, kung mapatunayan ko na sulpot kayo, oh yun nga. O, yun, mga kapatid. Kung mapatunayan daw niya na sulpot tayo, batay sa kanyang binasa, Discourses of the Apostles' Creed, page 191, bakit naman nakasulat ito ng English? Dapat si Buano, si Buano, si Pastor para maunawaan. Pero dito, pilit talaga, napakalinaw naman ang nakasulat, pilit talagang uh, binaluktot nila. Kung alala niyo kahit na sa debate nila ni Father Darwin, sa debate namin ni uh, Ministro uh, Ocampo, sa debate namin ni Ramil Parba din, at sa iba pang mga ministro, kahit na sila si ah, uh, ventilasyon. Ito ang ginagamit nila, discourses of the Apostles' Creed, para patunayan ng simbahang katoliko'y tatag daw ng tao. Oh, di ata arita sa terminong mismo na Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ano sa mga itugang, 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 uh, Apostol in 1870. Kailan? At the Vatican Council. The name Roman Catholic Church was proposed, but it was rejected. The bishops assembled unanimously, decided upon This official name, the Holy <laughs> Catholic Apostolic. So napansin nyo, patawatawa pa sila na para bang naka-score uh, sa sigawan. Pero kung pag-aralan nating mabuti mga kapatid, ba, naman, lino, naman na nakasulat. Uh, sa binasa nila para para maunawaan nila halimbawa kailan ba nagsimula ang pagkatao sa isang bata noon bang pinangalanan siya noon bang na rehistro official ang kanyang pangalan hindi tao na siya kahit di ba na rehistro official ang kanyang pangalan sa discourses of the Apostles' Creed na ginagamit nila mga mahal na kapatid, ito ang kanilang binasa. In 1870 at the Vatican Council, the name Roman Catholic Church was proposed. But it was rejected. The bishops assembled unanimously decided upon this official name, the Holy Catholic Apostolic Roman Church, as descriptive of Christ Church. Kung napansin niyo yung kay James, pinotol yata niya ang as descriptive of Christ Church. So una mga kapatid, napakaliwanag po na ang Iglesia Apostolica Katolika Romana ay descriptive name lamang sa iglesyang itinayo ng ating Panginoon Kristo. Ibig po sabihin mga kapatid, nakatangian sa tunay na iglesyang itinatag ng ating Panginoong Iso Kristo. Hindi po yan personal name. Oh. Ngayon, ah, yung binanggit, halimbawa, ni San Pablo sa Roma, Kapitulo 1616 na Iglesia ni Kristo, hindi ba yon ang Iglesia Apostolika Katolika Romana? dahil sa 1870 pinangalanan official. Well, mas mabuti na ang mga ministro ni Felix Manalo din ang ating sasagutin diyan kung ang Iglesia Apostolica Katolika Romana ba, hindi ba ito ang tunay na Iglesia ni Kristo? Pakinggan natin. Pagkat ang Iglesia Katolika bilang isang organisasyon o samang pang, pangrelihiyon, yan po ang organisasyon pagka pabalik, yan ang dating iglesia ni Kristo. Yan ang dating iglesia ni Kristo. Yan ang dating iglesia ni Kristo. Malinaw pa sa sikat ng araw na ang iglesia katolika kung ibalik natin ang kasaysayan, eto ang dating iglesia ni Kristo. Eh kahit nga si uh, INC Diakono Cesar si Sineta, yun din ang sinabi. <laughs> mali po ang pagkaunawa nitong si Talibong at ang iglesia katolika bilang isang organisasyon o samang pang, sabahang pangreligyon yan po ang organisasyon pagka sinusipabalik yan ang dating iglesia ni Kristo yan ang dating iglesia ni Kristo yan ang dating iglesia ni Kristo hindi po totoo yan. Mali po ang pagkaunawa nitong si Talibong. Talaga pong ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, talaga pong sa pasimula, yan ang Iglesia ni Kristo. <laughs> o, oh, see? Mali daw ako, pero napansin nyo, inulit talaga. Ang Iglesia Katolika, sa pasimula, yun po ang Iglesia ni Kristo. Kaya, mga kapatid, alimbawa, pag may magtanong sa inyo, ang Iglesia Apostolika Katolika Romana ba? Ito ba ang Iglesia ni Kristo? Anong sagot ninyo? Yes. Catechism of the Catholic Church, malinaw yan. Sa aral ng simbahan katoliko, 811. This is the sole church of Christ, which in the creed we profess to be one holy Catholic and apostolic. These four characteristics Inseparably linked with each other, indicate essential features of the church and her mission. The church does not possess them of herself. It is Christ who, through the Holy Spirit, makes his church one holy Catholic and apostolic. And it is he who calls her to realize each of these qualities. So, kung tanungin tayo, ang one holy Catholic ba ay ang Iglesia ni Cristo? Malinaw yan sa Catechism of uh, Catholic Church, mga kapatid. 811, tayo ang tunay na Iglesia ni Kristo. Pero alam niyo naman, bakit idiniklara sa konselyo? 1870, one holy Catholic. Hindi pa yan. Pag nabasa letra po letra, tunay na. Dahil matagal nang nagbabala ang ating Panginoon Kristo so sa Mateo 24, 24, 25 na sa kanyang pangalan, lelitaw ang mga bulaang mga ngaral na magdala sa kanyang pangalan. Kaya bagat, bagamat man mga kapatid, na ideklara ng mga obispo sa Konsilyo Vaticano noong 1870, yung mga palatandaan ng tunay na iglesia, hindi po nawala ang pagiging tunay na iglesia ni Kristo. Kahit nga mga ministro ni Felix Manalo, pinatunayan na sa pasimula, ang iglesia katolika ay siyang iglesia ni Kristo. Tumbok! At may hula pa. Bakit? May deklarasyon. E may hula na dapat lagyan ng palatandaan ang daan na ating dinaadaanan upang hindi tayo maligaw sa naturang daan. Jeremiah, Jeremias 31.21 Maglagay kayo ng mga tanda at mga tulos na magiging gabay sa inyong daan. Tandaan ninyong mabuti ang inyong dinaadaanan dahil diyan din kayo dadaan pagbalik ninyo. So, sino bandaan? Malinaw ang sinabi ng ating Panginoon Kristo, I am the way, siya ang daan at siya ang ulo ng iglesia. Colossus Kapitulo 1, bersikulo 18, mga kapatid. So ngayon, tatalakayin natin itong apat na palatandaan para malaman natin, mga mahal na kapatid, ang tunay na iglesyang tatag ng ating Panginoon So Kristo at hindi lang tatag ng mga tao. Dahil, Sa ating modernong panahon ngayon, alam niyo naman, lebo-lebo mga potang sekta, na itinatag lamang ng mga tao at nakarehistro sa Securities and Exchange Commission. At nag-aangkinan na sila daw ay tunay na iglesia dahil sila'y mabasa sa Biblia. Non sequitur, it does not follow. Bakit? I iglesia ni Cristo, Roma 1616, mabasa. Ibig mo sabihin, yung iglesia ni Cristo 1914, punta Santa Ana, Manila, tunay na. Church of Christ sa English yan. Ibig ba sabihin, yung Church of Christ ni Alexander Campbell, tunay na? So, mga mahal na kapatid, paano po natin malaman na dahil libo-libo na mga sikta ngayon na nagsusulputan na tatag lamang ng tao sa ating panahon, paano natin malaman ang iglesyang tatag ng ating Panginoon Kristo? Malaman ba natin sa pamamagitan ng pangalan ng naturang iglesia na mabasa word for word, letra for letra sa Biblia, yon po ba ang basihan para sa tunay na iglesia? Ganon ba? Tulad sa sinabi ko, Iglesia ni Cristo, isa registration nga nila sec sa Securities and Exchange Commission, Nakasulat sa Articulos de korporasyon para Pol 4, Kuelos, Fundadores de esta Asosisyon, Son Felix Manalo. Oh, that the founders of this organization are, marami sila. Pero alam niyo ba, sila na nag-aangkin nag, nag aangkin na tunay dahil mabasa sa Biblia, letra por letra, kadalasan sa kanilang katanungan mga kapatid, Meron ba kayong mabasa sa Biblia isang talata lang? One Holy Catholic Iglesia Apostolica Katolika Romana? Meron o wala? Yon ang kanilang panguta, apa katanungan. Ngayon, pag ginamit natin yung confraternity version, ang siguro, abo ay pirated the Bible. Invented, printed. Pero ilabas natin sa Uh, susunod na pagdalakay natin ang dokumento, kaugnay diyan mga uh, kapatid, no? Pag may mabasa, abay piki daw. Maghanap naman doon sa di mabasa. Ano nga ba talaga, kuya? So, ngayon, uh, tatalakayin natin mga uh, kapatid dahil ito'y palaging ginagamit nila aklat na uh, the apostles, the discourses of the apostles' creed para tutulan nila na ang simbahang katoliko ay tatag ng ating Panginoon Kristo. At yung claim nila na mabasa sila letra for letra, word for word sa Biblia. Abay, alam nyo, napakahina na argumento. Dahil lahat ng na mga nagsusulputang sikta ngayon ay pawang nag-aangkin na mabasa sila sa Biblia, pero hindi Ibig sabihin na sila tatag ng ating Panginoon Iso Kristo. No? Kaya napakababaw. Very illogical mga kapatid. Dahil alam naman natin na yung mga sikta na nag-aangkin ng mabasa sa Biblia ay sumulpot lamang sa tabi-tabi. No? Gamit ang Biblia, iba-iba ang kanilang tagapagtatag, iba-iba ang kanilang pangalan, iba-iba ang kanilang doktrina dahil sila ay produkto sa maling interpretasyon sa Biblia. Ngunit tandaan natin, ang Biblia ay produkto sa tunay na iglesia. Kaya hindi pangalan na makikita mabasa sa Biblia letra por na ang batayan, ang basihan mga kapatid para malaman natin ang tunay na iglesia tatag ng ating Panginoong Kristo. Ngayon, kung hindi pangalan, i-ano? Mga mahal na kapatid, para malaman natin ang tunay na iglesia, natatag ng ating Panginoon Iso Kristo, tingnan natin yung biblical na batayan sa palatandaan o katangian ng tunay na iglesia tatag ng ating Panginoon Iso Kristo. I-ano yung mga palatandaan na yon? May apat na palatandaan para malaman natin ang tunay na iglesyang tinatag ng ating Panginoon so Kristo. Mula sa libu-libong siktang nagsusulputan sa ating panahon ngayon, na nagsisulpotan lang sa tabi-tabi sa iba't ibang bansa at kahit na dito sa Pilipinas. So, ano yung mga apat na palatandaan? Ang una, of course, sa English one isa. Sa Cebuano, una. One, isa. Ibig sabihin, ang tunay na iglesia, mga kapatid, natatag ng ating Panginoon Iso Kristo, ay isa lang ang kaniyang itinatag. San Juan 17, 17, Santifica Eos en Veritate, Sermo Tuos Veritas Esion, ang panalangin ng ating Panginoon Soos. Hindi nagtatag ang ating Panginoon Kristo so ng malaming mga sikta. Tulad sa mga protestante na lumabas ngayon at sa mga nagsusulputang sikta. Bakit mahalaga, mga mahal na kapatid, ang pagiging isa sa iglisyang tatag ng ating Panginoon So's? Dahil kung tingnan natin ang nakasulat sa banal na kasulatan, malinaw ang sinabi ni San Pablo. 1 Corinthians chapter 12, verses 12, up to 14, ituloy natin sa 20. Ito ang sinabi ni San Pablo. Just for just as the body is one and just many members, though many are one body, so it is with Christ, for by one Spirit we were all baptized into one body, Jews or Greeks, It lives or free and all were were made to drink of one spirit for the body does not consist of one member but of many as it is there are many parts yet one body so malinaw mga mahal na kapatid ang pahayag sa Biblia na maraming mga membro ay eh, kumpara sa mga sa nag-iisang katawan at ang iisang katawan na tinutukoy nito walang iba kundi ang iglesia. yon ang mabasa natin sa Efeso Kapitulo uh, 5.23 For the husband is the head of the wife. As Christ is the head of the church, his body of which he is the savior. So malinaw ang uh, pahayag ni San Pablo mga kapatid at dagdag pa niya sa Colossians, capitolo, Colossians chapter 1 verse 18 ito ang mabasa natin. And he is the head of the body. That is the church. He is the beginning the firstborn from the dead, so that he should be supreme in every way. So, napansin nyo ba si Kristo ang ulo sa iglesia? Pero ikumpara natin sa iba't ibang sikta mga kapatid, tinanggap nila si Kristo na ulo ng iglesia. Ngunit ang tunay na iglesia, abay tinalikuran nila. So, ano ang resulta? Pag ulo lang, walang katawan, parang manananggal na yan. So, kung ang katawan ay tinutukoy na iglesia. At kung ang katawan na iglesia ay ito'y iisa lang. So therefore mga kapatid, iisa lang ang dapat na uh, iisa lang ang iglesia na tatag ng ating Panginoon Kristo. So Hindi ito hati-hati sa iba't ibang mga libo libong siktang nagsusulputan ngayon. Ngayon, Paano makikita itong nag-iisang tunay na iglesyang tatag ng ating Panginoon Kristo? Takot sila sa history. Bakit? Dahil si John Henry Cardinal Newman na isang protestante noon na na-convert, converted sa simbahan katoliko, sabi niya, to be deep in church history is to stop to be a protestant. Adversely, to be deep in church history is to be ah uh, uh, to cease to be deep in church history is to become a Protestant. So, historically mga kabatid, wala pang mga sumulpot na Protestante noon may nag-iisang Kristiyanong simbahan lang na kilala ng mga tao at walang iba kundi ang simbahan Katoliko. Kung tingnan natin sa kasaysayan, kaya nga takot sila sa mga history. Sa Compton's Encyclopedia and Fact Index, Volume 20, page 2024. Roman Catholic Church. For the first thousand years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of one religion. Christianity. There were no separate sects or branches of Christianity as there are today. The word Catholic means universal. And for the first thousand years, all Christians were members of the Catholic Church. See? Kaya, takot sila sa history, pero gumagamit ng aklat at ginawang history. Ito pa. Young students in learning Encyclopedia, Volume 15, page 2,292. The word Catholic means universal. And for those first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of the Catholic Church. Napakalinaw, mga kapatid. Ngayon, ikalawang palatandaan sa tunay na iglesia tatag ng ating Panginoon sa so Kristo, walang iba, holy. Ang iglesia ay banal. Dahil ang nagtatag ng iglesia, abay, ang ating Panginoon sa so Kristo, banal. Kaya, banal ang kanyang itinatag. Yan ang simbahang katoliko, mga kapatid. Kung tingnan nga natin ang Epeso, Ephesians chapter 5, verses 25 up to 27, ito ang sabi ni San Pablo. Husbands should love their wives, just as Christ loved the church and sacrificed himself for her. For her. To make her holy by washing her in cleansing water with in form of words, so that when he took the church to himself, she would be glorious with speck or wrinkle or anything like that, but holy and faultless. See? Napakalinaw ang nakasulat sa Biblia, mga kapatid. Kaya ang simbahan, ang iglesia ay tinatawag na banal. Ayon kay San Pablo, balikan natin sa 1 Corinthians chapter 1 verse 2. Ito ang sinabi niya. To the church of God that is in Corinth. To you who have been sanctified in Christ Jesus, called to be holy with all those everywhere who call upon the name of our Lord Jesus Christ, their Lord and ours. So, bawat isa'y tinatawag sa kabanalan. Dagdag pa ni San Pablo sa Roma Kapitulo 1, versikulo 7, mga kapatid. To all the beloved of God in Rome, called to be holy, Grace to you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ. Napakalinaw ang pahayag ni San Pablo. Na sa Roma Kapitulo 1, versikulo 7, Happy sti somon katangilitay en holo to kosmo. Tinawag na banal ang iglesia, ang simbahan na nasa Roma at siyang magiging bantog kilala sa buong bansa, sa buong mundo. Iyan e tanong, anong katuparan na iglesia na magiging kilala at bantog sa buong mundo? E wala ng iba mga kapatid. Yun lang makita sa Vatican sa Roma na tanyag, bantog, kilala sa buong mundo. Walang iba kundi ang Santa Iglesia Apostolika Katolika Romana. Ngayon, may patutsada ang ibang sikta gamit ang aklat katoliko. No? Yung aklat na katoliko na pananampalataya ng ating mga ninono. Dahil, sabi ng ibang sikta sa kanilang patutsada, hindi daw pwedeng maging holy o tawaging banal ang simbahang katoliko. Dahil puno daw ito ng mga makasalanang miyembro. Lalo na yung mga pare, may mga paring ng molestia daw, may mga paring may sikretong karelasyon, may mga pare daw na bakla, may mga santo papa na makasalanan, at gagamitin pa nila itong aklat na ang pamagat pananampalataya ng ating mga ninono na ni James Cardinal Gibbons, ito kasi sa dibati namin ni eh, Rizalito Ocampo, tinanong niya ako, ah, magingat kayo mga kapatid. Sabi ni Rizalito Ocampo, ministro ng Iglesia Ni Cristo, Mr. Talibong, sabi mo na isa sa mga palatandaan ng tunay na iglesia ay ang pagkabanal. Kung mabasa ko sa aklat ng ang may akda ay kardinal, nabulok na ang moralidad sa sino mang nagsasabing katoliko ang katoliko ba ay santa o ang katoliko ay impakta? Oh, mag-ingat kayo. At ito ang kaniyang ginagamit mga kapatid. Nalulungkot kaming ipagtapat na ang kabulukan sa moral ay malimit na nasusumpungan sa sinapupunan ng na mga nagsasabing sila ay katoliko. Di natin maipipikit ang ating mga mata sa harap ng katutuhan ng maraming marami sa kanila ang di nabubuhay ayon sa pinag-ootos ng kanilang iglesia kundi bagkos nagiging sanhe pa ng kalungkot-lungkot na iskandalo. Ngunit sa aban niya ay nagiging daan ng mga ito. Tinatanggap ko rin naman ang mga kasalanan ng mga katulikoy. Lalong karimarimarim sa mata ng Diyos kaysa mga kasalanan ng mga nahiwalay nilang mga kapatid sapagkat maraming grasya ang sinasayang nila. Yon lang, binasa nila at magsisigawa na, bulok na ang moralidad. Hindi nyo ba napansin? Napakalinaw ang kasulat na nagiging makasalanan hindi dahil sila'y katoliko, dahil sila'y hindi sumusunod sa aral ng simbahang katoliko. Yun ang nakasulat. Pero kung ating babasahin yung pauna nito na talagang iniwasa nila, ito ang mabasa natin. Ang pagkabanal ay isa ring tanda ng tunay na iglesia. Sapagkat sa dasal na sumasampalataya ay sinasabi natin ang ganito, sumasampalataya ako sa Santa Iglesia Katolika. See? Kaya mag-ingat mga kabataan sa chapchap na paggamit sa mga aklat katoliko dahil chapchap din ang unawa ninyo. At tandaan natin, sino mang nagkasala na membro ng simbahang katoliko, nagkasala hindi dahil mga katoliko, kundi dahil hindi sumusunod sa aral ng simbahang katoliko. Pero ang kasaysayan nagpatunay na dami ng mga makasalanan na sumusunod sa aral ng simbahang katoliko at ito'y naghatid sa, sa kanila patungong daan sa kabanalan. Hindi sukatan, mga mahal na kapatid, na kung merong mga membro na makasalanan, merong mga kaanib na marumi, hindi rin sukatan kung merong membro na malinis at banal para ikaw ay tunay na iglesia na. Hindi po iyan makasira, mga kapatid, yung karumihan, yung kasalanan sa pagiging tunay na iglesia. Hindi po maka uh, validate, hindi po maka nullify ang pagiging makasalanan sa mga kaanib sa mga nagiging kaanib sa simbahan katoliko sa pagiging tunay na iglesia. Bakit? Una, tandaan ninyo, ang tinutukoy nating banal ay yung kinaanibang iglesia yung kinaanibang simbahan. Ang mga taong umane, pwedeng maligaw ang landas. Pwedeng magiging masama. Pero ang inaniba nilang iglesia, mananatiling banal. Halimbawa, sa labing dalawang apostolis na pinili ng ating Panginoong Hesus, San Juan Kapitulo 6, versikulo 70, ang isa dito mga kapatid ay eh, naging masama si Judas Iscariote nagiging traidor sa ating Panginoong Hesus. At dahil si Judas ba ay nagkasala, ibig po ba sabihin yung buong iglesia na ay nawala na sa kabanalan? Yung buong bang mga apostolis ay nawala na sa kabanalan? Kung tingnan natin nung hinuli nga ang ating Panginoong so Kristo, lahat ng mga apostolis nagtatakbuhan iniwan ng ating Panginoong Yesus. Nagkasala sila. Pero, balikan natin si Judas. Mabigat ang kasalanan ni Judas. Dahil nag siya sa ating Panginoong Yesus. Pero kahit pa merong traidor sa labing, sa is, isa, sa labing dalawa na mga apostol na si Judas. Alam niyo ba sa Biblia, ang mga apostolis, tinawag pa rin na banal na mga apostoles. Episo Kapitulo 3, versikulo 5. Ito hindi ipinaalam sa mga tao noong mga nakaraang panahon. Ngunit, inihayag ngayon sa Diyos sa pamamagitan ng Espiritu sa kaniyang mga banal na apostol at mga propeta. kahit ba ang mga apostolis noon, iniwan nila ang ating Panginoon Kristo? So Ngunit, nanatiling banal sila. Ngayon, kung ikumpara natin mga mahal na kapatid, yung mga ibang sekta, wala po silang ganitong katangian. Wala silang ganitong palatandaan sa pagiging tunay na iglesia. Yun ang pagiging banal. Bakit? Dahil tao ang nagtatag sa kanila. At ang tao, mga kapatid, yung iba, dating miyembro ng simbahang katoliko na katuparan sa unang Juan 2.18-19. Si Martin Luther nga, ama ng protestante. Isang Agustinian mong. At iba-iba pang mga tagapagtatag. Si King Henry VIII, defensor katoliko yon Nakatanggap yon ng titulo defensor PDE. Si Gregorio Aglipay sa Pilipinista, paring katoliko yun, ang dami. No? Pero sila'y umalis mula sa ating banal na simbahan. Kaya wala sa kanila mga kapatid yung katangian sa kabanalan. Bagkos nagtayo sila ng kanilang sariling iglesia. So logically mga mahal na kapatid, ang kanilang itinayong iglesia ay hindi banal dahil tao lang ang nagtatag sa kanila. Pero ang simbahang katoliko, ang kasaysayan, lahat na kasaysayan, kahit na mga, mga anti-katolik, eh, ministro yon sa iglesia ni Manalo, na kung pag-aralan natin pabalik, ang simbahan katoliko, ito siya ang unang iglisya ni Kristo. Ngayon, punta tayo sa uh, pangatlong palatandaan ng tunay na iglesia. Walang iba, katolik. At yung ibang mga born again din mga kapatid, ang sabi nila, katolik ang daming lasinggero, therefore, alcoholic. Hmm. Yan, umano, ang oh, mga kapatid. Well, napansin nyo ba itong iba't ibang sikta? Kadalasan ang kanilang tuligsa mula sa Papa, mga obispo, mga pare, doktrina at mga kaanib. Di nyo narinig na may mga nagtuligsa sa founder mismo ng simbahang katoliko. Bakit? Dahil kung kanilang aatakehen. Totolig sa en ang nagtatag sa simbahang katoliko. Mapilitan sila sa pag-research gamit ang mga history kung sino talaga ang nagtatag nito kung hindi ang ating Panginoon Kristo. So, so balikan natin. Ang tunay na iglesia na tatag ng ating Panginoon Kristo so ay pang buong mundo. Ito ay pang kalahatan na iglesia mga kapatid. Throughout all na siyang binanggit Diyan sa Biblia. Sa uh, Acts chapter 9 verse 31, The church throughout all Hodja, Galilee, and Samaria was at peace. It was being built up and walked in the fear of the Lord. And with the consolation of the Holy Spirit, it grow and numbers. See? Napakalinaw mga kapatid. Ano yan sa Grego? Sa Grego, ito ang mabasa natin. I mean, on Ecclesia Catholic, tis Judayas kay Galalias kay Samarias, ekon erenin oiko domine kay pronomine. So, nandito at uh, mapansin niyo Ecclesia Catholic. Tanong. Meron bang nagpatunay na referensya galing mismo sa Protestante na yung Ecclesia Catholic ay Catholic Church? Gamitin natin ang aklat na The Acts of the Apostles by uh, Campbell Morgan, page 250. Ito ang mabasa natin mga kapatid. Here then for the first time, There appears of the page of the Acts of the Apostles the spacious Catholic conception of the Christian Church. See? napaka linaw mga mahal na kapatid. Pero yung patutsada ng ibang mga sekta na kumukontra ah, dito, lalo na sa ginagamit natin na Acts chapter 9 verse 31 mga kapatid sa talata, sinasabi nilang ah, hindi yan pang na iglesia dahil tumutukoy lang daw umano yan sa tatlong lugar. Hodia, Galilea, at Samaria. Kaya sabi nila, obvious naman, tatlong lugar. Pero malinaw naman, diyan makita ang Ecclesia Catholic, na tinutukoy diyan mga kapatid. So ang kanilang rason ay napakababaw mga kapatid. Niliteral nila. So dahil niliteral nila na tatlong lugar lang yung church throughout all ay hindi daw umano yun magiging Catholic Church. Mali. Ha? Kunting nga natin sa balikan natin sa Roma Kapitulo 1 versikulo 7 hanggang 8 To all the beloved of God in Rome called to be holy grace to you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ First I give thanks to my God through Jesus Christ for all of you because your faith is heralded throughout the world. Say, Hepistis humun katangeletai and holo to kosmo. Malinaw dito sa Roma kapitulo 1 versikulo 7-8. Tinutukoy lang dito mga kapatid ang iglesia na nasa Roma. Pero ipinahayag dito ang pagiging bantog, pagiging kilala sa iglesia na nasa Roma sa buong mundo. Tanong, saan ito natupad? Natupad ba ito sa mga nagsusulputang sikta sa ating panahon? Hindi. Hindi ba ang nasa Roma, Vatican, yon ang upuan ng Catholic Church na siyang bantog, na siyang kilala sa buong mundo? Hindi lang yan. na natin ang pahayag sa ating Panginoon Kristo, so Mark chapter 11 verse 17, He thought them, Thy scriptures declare, My temple will be called a place of prayer for all nations, but you have turned it into a den of thieves. So ang ating Panginoon sa so Kristo mismo ang nagpahayag niyan, take note, ang punto sa context na ito sa Biblia, mga kapatid, my temple will be called a place of prayer for all nations. Ito po'y future tense na sinabi ng ating Panginoon Kristo At ito ay tinutukoy sa simbahang katoliko. Dahil napaka-obvious, mga kapatid, kumakalat ang Santa Iglesia Apostolika-Katolika Romana kahit saan napanig ng mundo. Ang iglesyang tatag ng ating Panginoong Iso Kristo ay pangkalahatan, panglahat at pangbuong mundo, mga mahal na kapatid. Dahil ang mga membro nito ay mula sa iba't ibang nasyon, lahi ng iba't ibang mga tao at iba't ibang salita na siyang tinutukoy sa Revelation chapter 7 Verse 9 After this, I had a vision of a great multitude, which no one could count, from every nation, race, people, and tongue. They stood before the throne and before the Lamb, wearing white robes and holding palms, branches in their hands. See? Napakalinaw mga mahal na kapatid. So yan kung bakit ang simbahang katoliko ay nasa iba't ibang lahi ng tao, iba't ibang mga lingwahe at iba't ibang nasyon. Ang iglisyang tatag ng ating Panginoong Hesus ay pangkalahatan kalahatan, pang lahat, pang buong mundo. Dahil ang misyon nito na binanggit ni Bro Angel kanina ay gawing kristyano ang lahat ng tao sa buong mundo. Sa ating mga laiko, simula sa domestic church, walang iba ang ating pamilya. Ayon ka sa Marcos Kapitulo 16, uh, versikulo 15, He said to them, Go into the whole world, and proclaim the gospel of every creature napakalinaw mga uh, kapatid ang pahayag mismo ng ating panginoong Hesus Kristo dagdag pa sa mga apostoles acts chapter 1 verse 8 but you will receive power when the holy spirit comes upon you and you will be my witnesses in jerusalem throughout judea and sa Maria, and to the ends of the earth. Napakalinaw. Ang misyon ng simbahan, at dagdag pa niya, sa San Mateo kapitulo 28, versikulo 19, Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, at, sa 20 kung ituloy natin and om dibos dibos os quen sikula sikolorom kaya nga po mga mahal na kapatid kahit sa iba't ibang bansa kahit na sa bansa na matindi ang persecution sa bansang ah, kung saan marami ang Islam sa bansa kung saan marami ang Judaismo, Hinduismo, kahit na yung komunismo, meron pa rin simbahang katoliko. Kahit sa Atartika, mga kapatid, may simbahang katoliko. Sa North Korea, na komunista, may simbahang katoliko. Sa mga Muslim countries, sa so Middle East, sa Iraq, sa Syria, sa Iran, sa Abu Dhabi. At yung bansa na galing kami ni Father ha, bago lang, no? sa Dubai. No? Ang daming katoliko, lalo na dyan sa St. Mary's Paris. No? Ang daming mga katoliko, daming nanood natin dito. Kaya tayo lang na mga katoliko, ang natupad sa atin yung pahayag sa Biblia na kumakalat sa buong mundo. Pero yung ibang sikta, lalo na sa Rosya, na bawal ang kulto. Nakapasok ba yung mga kulto na yan? Ha? Kaya, mga kapatid, pagdasal natin sila. Na tulad sa ibang mga kapatid na nagsubaybay natin ngayon, nabuksan ang kanilang isipan sa galaw ng banal na espirito at sila yumakap sa simbahan katoliko. Pangapat na tayo, ang pagiging apostolic church. Ang simbahan na itinatag ng ating Panginoon Kristo ay apostolic ito mga kapatid dahil tinatag ito ng ating Panginoong Kristo sa pundasyon ng kaniyang mga apostolis. Kung tingnan natin ang mabasa sa Revelation chapter 21 verse 14, ito ang ating mabasa. The wall of the city had 12 courses of stones as its foundations. Foundation on which were inscribed the twelve names of the twelve apostles of the Lamb. See? Napakalinaw mga kapatid na grabe ang pundisyon ng simbahan. Episo Kapitulo 2, Versikulo 19 hanggang 20. Ito ang mabasa natin, mahal na kapatid. So then, you are no longer strangers and sojourners. But you are fellow citizens with the holy ones and members of the household of God, built upon the foundation of the apostles and prophets, with Christ Jesus himself as the capstone. So napakalinaw, mahal na kapatid, na ang household, yung simbahan ng Diyos na sinasabi dito ay tumutukoy sa iglesia, tumutukoy sa simbahan. At itong sambayanan ng Diyos, walang iba, ang iglesia katolika, ay itinatag ng ating Panginoon so Kristo sa pundasyon ng kanyang mga apostoles. Paano nangyari iyon? Una sa lahat, nagtatag ang ating Panginoon Yeso Kristo ng simbahan. San Mateo, Kapitolo 16, Versikulo 18-19, Et igudi ko is Petros, et soperhan Petram midipikabo, Iglesia miyam, et pultain perinon, frevilabot adversos iyam, and so I tell you, Peter, upon this rock, I will build my church. So, Napansin natin mga kapatid na kausap ng ating Panginoon Isu so Kristo San Pedro nung itan, itinatag niya ang kanyang simbahan. Ibig sabihin sa apostol na si San Pedro. Pinagkatiwala niya at ibinigay niya yung mga sose. Yung mga sose, hindi yan literal na sose tulad ng sose ng Karne Norte. Kundi tumutoko yan sa otoridad para pamunuan ang iglesyang itinatag ng ating Panginoon Isu so Kristo. Siyempre naman, alam nating lahat mga kapatid na ang posisyon na ito ay temporaryo lamang. Temporaryo lamang itong hawakan dahil mortal ang naghawak nito tulad ni San Pedro. Kaya dahil mortal, hindi mortal, kaya dapat na may papalit sa kanya matapos ang kaniyang pamumuno. Yung authority na yan ay mapasa sa taong magiging humalili o kapalit sa kanya. Sa Biblia, bagamat hindi na binanggit mga kapatid kung sinong taong pumalit sa kanya, nasa historian, recorded yan. Diba ba? Pero Traditionally, yun talaga ang gawin ng mga apostolis. No? Uh, ba, tingnan muna natin ang Marcos Kapitulo 13, versikulo uh, 34. It is like a man traveling abroad. He leaves home and places his servants in charge. It's with his work and orders and gave keeper to be on the watch. Yun ang iglis yang itinatag ng ating Panginoon so Kristo nang siya umakyat doon sa langit. Nag-iwan siya ng uh, una si San Pedro. At ayon sa Acts chapter 1 verse 20, Peter continued, This was predicted in the book of Psalms where it says let his home become desolate uh, with no one living in it and again let his possession be given to someone else Sino nagsabi diyan si San Pedro Kaya nung namatay na si apostol Judas si Matias ang pumalit kay Judas. Ayon sa Acts chapter 1 verses 21, ito Luis 23 at 26 mga kapatid. So kaya ang paglagay ng tao sa nabakanting posisyon ay paniniwala at bahagi ito ng tradisyon ng mga apostolis noon. Kaya matiyak natin mga kapatid na itong mga unang apostolis merong mga successors at nagpatuloy hanggang ngayon. Ito yung mga obispo natin. Kaya kung ang pag-uusapan natin mga kapatid ang history na nagkonektado -connect, ah, sa otoridad ng simbahan katoliko Pabalik sa kasaysayan ng mga apostolis noon, walang iba, kundi ang simbahan katoliko. diyan makita sa mga sikta, mga kapatid, na sumulpot sa bagong panahon lang. Walang ibang sikta, mga kapatid, na may kasaysayan pabalik sa mga apostolis. Kaya nga, ta tanungin niyo sila sa taong 400 taong 300, taong 200, sinong ituro ninyong mga kasama? Wala. So tanging ang Catholic Church lamang ang may legit, merong genuine apostolic origin mga kapatid. Mula sa mga apostoles, sa kasaysayan nito, kahit na sa ating mga kaparihan, sa mga obispo, sa Santo Papa, kung tingnan natin sa Uh, Webster's Dictionary page 544 Peter masculine proper name Simon Peter fisherman of Galilee one of the 12 apostles and the first pope of the Roman Catholic So ibig sabihin mga kapatid halimbawa ang obispo ng Roma na si Pope Francis ngayon ika 266 na na successor mula pa ni San Pedro ang patriarka sa Constantinople Orthodox, mga kapatid. Ang kasaysayan nila, successor ni San Andres. Ang patriarka sa Alexandria, yon ay Coptic Catholic Church. Ang kasaysayan nila, successor ni St. Mark ang obispo o patriarka ng Armenia, yung tinatawag na Armenian Catholic Church? Historically, ang successor nila ay si San Bartolome. Ang obispo o patriarka ng Iraq, yun ay ang Kaljan Catholic Church. Historically, ang successor nila ay si Santo Tomas at si Santo Matio ang obispo at matriarka ng Jerusalem, historically, ang saksesor nila, walang iba, ay si Apostol Santiago. Ang obispo at ang patriarka ng Damasco, yon ang tinatawag na Syriac Catholic Church, historically, ang successor nila ay si Santo Tomas at si San Martin. So, lahat ng mga churches na ito, ay kabilang nag-iisang banal na simbahang katolika, apostolika, romana, mga kapatid, na may communion connected sa obispo ng Roma bilang kanilang leader. Ito ang Santo Papa. Maliban lang sa puwersa ng Orthodox na kahit ito ay, ay may apostolik kaso, sila'y humihiwalay, um, um, umalis, sa leadership ng Bishop of Rome sa Taong 1,000 years, mga kapatid. 1,000 years ago na. No? Dahil maraming isyo. Ang doktrinal, politikal, at iba pang mga uh, isyo. So, ito ang palatandaan sa tunay na iglesia, apostolik, na imposibleng-imposibleng makita natin sa mga siktang protestante. Dahil wala silang mga historical proof, katibayan, na nagpatunay mga kapatid na ang posisyon o otoridad o tungkulin ng mga pastor o mga ministro ay mapabalik patungong mga apostolis ng ating Panginoon Kristo. Wala. Hindi lang sa mga obispo mga kapatid ng simbahang katoliko, hindi lang sa Santo Papa, kahit na ang ating mga kaparian na nakatanggap ng ordinasyon sa mga obispo. Mapabalik ito sa panahon ng mga apostolis. Dahil sila ang mga successor sa naunang mga kristyanong pare na inordinahan ng mga apostolis. Kung na natin ang Titus chapter 1 verse 5. For this cause I left thee and Crete, that thou shouldest sit in order the things that are wanting and show this ordain praise in every city as I also appointed thee. See? Na sa bawat lungsod ay mag-ordina ng pare. Acts chapter 14 verse 23 ito din ang mabasa natin. And then, and when they had ordained to the priest in every church and prayed with fasting, they commanded them to the Lord in home they believed. So, malinaw mga mahal na kapatid na ang pag-appoint, pag pagtalaga pag ng isang pari noon sa Biblia, logically, nagpatuloy hanggang ngayon. No. Therefore, kahit ang simpleng pare ngayon ng simbahang katoliko ay may apostolic origin. Ganyan kalawak ang pagiging apostolic ng iglisyang katolika na itinatag ng ating Panginoon so Kristo. Lahat na ito ay biblical, mga kapatid. Kaya, kung sino mang sikta, example, Iglesia ni Cristo alias Iglesia ni Felix Manalo. Iglesia sa Diyos alias dating daan ni Soriano. Ay, tatanungin natin saan meron ba silang mga mabasa na kasaysayan na nakadugtong sa Wala. Bakit? Si, si uh, Soriano, umanib lang si Felix Manalo, lumitaw lang. Kaya mga mahal na kapatid, ang tunay na iglesia na wala sa sektang tatag lamang ng tao, 1. 1 Corinthians chapter 12, verses 12, 14, up to 20. Holy. Ephesians chapter 5, verse 25 to 27. Catholic. Acts chapter 9 verse 31 in on Ecclesia Catholica teaches kay Galileans kay Samaritans are in in Apostolic Church Ephesians chapter 2 verse 19 20. Kaya 'yung pinagdikdik nila na ang simbahan Katoliko ay natayo daw kilan 1870. Ito Apostles Creed In 1870, ito ba, ko, ha? Huh? In 1870, at the Vatican Council, the name Roman Catholic Church was proposed, but it was rejected. The bishop assembled unanimously decided upon this official name. Yun, 1870. The Holy Catholic Apostolic Roman Church. Huh? Yun. Kailan? 1870. Hahaha! <laughs> binti Pagkatapos na. Ang laki pala ng kanyang bunganga, sana ganun kalaki din ang utak sa pag-unawa. Maraming salamat po mga kapatid.